Mainit na tanghali mga paps. Ngayong araw magpapalit ako ng fuel hose ng aking Rider 150. Kung mapapansin nyo, yung fuel hose ng aking Rider 150 ay medyo ano siya. Ito, medyo pangit yung pagkakabali, tsaka yung pinaka direction niya. Parang hindi siya hindi maayos yung flow ng hose niya. Tendency no, hindi rin magiging maayos yung flow ng gasolina. So ayan kung makikita nyo yung fuel hose ko medyo umangat pa doon. Kung maganda sana niyan, so pa-slide lang yung pagkakalagay ng ating hose para yung fuel natin maganda rin yung daloy papuntang carb natin. So babaguhin ko rin yung dadaanan niya, medyo ilalagay ko dito sa gilid kasi ngayon dumiretso doon ngayon idadaan ko dito sa gilid para okay yung flow ng gasolina. Lilinisin na rin natin tong fuel filter natin. Kung mapapansin nyo may siya, may dumi. So lilinisin din natin yan kasi pag lumusot sa filter yan baka dumiretso pa sa carb natin, mag-overflow pa. So paano ko nga ba lilinisin yan? First step natin, drain muna yung gasolina. Mamaya papakita ko kung paano ko i-drain yung gasolina. Then kapag na-drain na natin tong gasolina, pwede na nating tanggalin tong fuel filter. Bali ang ipapalit ko palang fuel hose, ito nabili ko dyan sa may motor shop sa labas. Clear lang siya, 20 pesos lang to per ruler. Dalawat kalahating ruler to para medyo sobra yung bili ko. Okay na yung sobra, huwag lang kapos. So tara, simulan natin. Ito guys, para ma-drain natin yung gasolina, ito lang yung huhugutin natin. So tanggalin lang natin to, kuha lang tayo ng isang malinis na container para mapaglagyan ng stock gas natin. Pag na-drain nyo na yan guys, hihitin nyo lang to kasi naka-screw na, naka-thread lang din kasi to. Yan. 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 So, ang dumi na ng filter natin. Ang papansin nyo to, ayun. Yan yung mga nasala ng filter natin. Ayan. Yung dumi na yan. Dumi diba? Dito mo na lang kung dumiretso ito sa carb mo kung wala tayong filter. Diba? Laking bagay ng filter natin. So linisin na natin yan. So ito, buhusan ko lang din ito ng gasolina pang linis nya. Tapos yun na, maalis lang yung mga dumi na yan. Okay na yan, pwede na natin ibalik. Tayo mo. Pagbabalik nito guys, dapat pantay yung filter na nasa loob bago nyo siya ikabit. Yan, mahirap pa.
Pag nakikabit nyo na yung filter, kabit nyo na rin itong fuel hose. Yan lang natin ng onting ano. Onting langs dito para mabilis.